good morning. Magkakalkal ako ng mga kalat dito. Damay langgam. Didastakan wala. Mainita na. Mabuhay pa kayo, ha?
siya, mas malapit yung kalat. Matindi. Ay, Diyos ko, nahirapan din ako. Ano, uy. Ayun. Diba? Madalas, pababa kasi ito. Ayun, matagal. Matagal bago ko nakaano yung ito. Diyos ko. Ito. Ito yung bahay ng nanay ko. Ayun. Dito. Tagiliran ko ng bahay ng nanay ko. Tapos dito. Wait lang. Dito ako sa kanan. Tapos ito. Ito. Dito dati yung bahay namin. Maliliit po kami dito nakatayo dito. Ngayon lubat na siya. Bakante na siya. Tapos nagka-problema kasi dyan. Nagkaroon ng awaan. Parang nag-landslide. Ito dating kulungan ng baboy. Ang nanay ko yun. Tapos, ito talagang napakakalat talaga dito. Sobra. Wala mo nang nila. Ito bahay. Ito bahay.
May mga niyot. Kami tapos yung gabihin dati. Yung nabubulok na ano yun, bubong. Yan yung kadugtong ng lumang bahay. Yung seda, yung pangalawang bahay namin noon ng aming pang pamilya. Kasi nauna doon. Pangalawa dyan. Yan na kami. Kasi yan na rin ang bahay na yun. Dyan na kami naghiwa-hiwalay kami. Tapos, bali hindi na rin maganda kasi dyan. Dahil hindi mababa yung lugar. Ito pinatayuan ng kapatid ko ng bahay. Ang nanay ko sa katatay ko. Ayun. Maliit lang yun pero maganda pala. Hindi, ano lang naman. Siguro yan mga 35 square meters din yata yan. Yung mismong floor area. Yan. Yan nakakatira namin ko ngayon. Doon sa dating bahay, yung sa luma, ang nakatira yung bayaw ko. So, buti na rin yun at kasi naman nakatuwang lang. Kapinabangan. Yan kalsada din yun. Ayan yung bahay ng kapatid ko. Hindi makita. Ayan yung may pula. Hindi makita. Nahina akong mag-video. Ayun yung bubong na pula. Yun. Yung sa bahay ng kapatid ko sa kabilang sapa. Bali mataas na pwesto kasi yun. Doon tawid ilog. Doon. Magpapawisan ako. Dami kong ninalis. Grabe. Super. Tapos itong balingbing na to. Ang dami niya makabong. Kaya nga lang saksak ng asin. Hindi man maano. Ayun. Kaya yung bungin niya. Hindi makita ang bung. Ayun. Ayun yung bungin niya. Ang dami ko doon sa taas. Ayun. Nahihirapan ako mag-apoy. Umapoy din siya. Tagaktak pawis ko dito. Grabe. Ayun, maraming lilinisin dito pero hindi ko lang kakayanin ito. Mahirap siya. Ayun. Nanay ko ng kaloob. Tapos na siyang mag-almusal. Bali itong pinalalagyan ko is mababang lugar ko. Siguro ang kababaan nito mga 2 feet. 2 feet ang kababaan nito mula doon sa bahay. Bali mataas yan. Maganda ditong tumira. Kaya nga lang. Super. Pag nag-umpisa. Puro kalat. Yan. Kakatakot na. Baka maiahas eh. Yan. Yan. Gubat yun. Ayun gubat yun. May mga puno. May duhat. May mga. Daming mga. Santol. Itong santol na ito. Matamis ito. Yun. Lakas na ng apoy. At least success. Nakapaapoy ako ng malakas. Kahit basa. Nagpakahinga mo. Ay!
Ayan. Bulaklak ng Cadena de Amor. Yun. Ay. Paano paglagay nito? Pangit. Ayan, gano'n na lang eh. Cadena de Amor. Ayaw mo. Huwag. Ayan, kanya na ako. Pagod na ako. Grabe pawis ko. Bukas naman ulit. Ayan yung nanay ko. Kulang siya. Ganyan lang siya. Okay na naman. Hindi siya gaanong gumagalaw. Upo lang siya. Punta lang siya para mag-iwi. Pero okay lang naman. Yun. Ay, na muna ako. Sabay na muna. Kahit ang buhok ko. Agos pawis ko. Ayun. Mamaya maligo ako. Super Makati. Grabe. Nagbakbak ako ng nakakalat ng mga Cadena de Amor. Sa bakuran, grabe, kawawa yun mga punong kahapon. Yun ang babay na guys. Bye. Good morning.